Nakalakay ako. Call back for 86 in 2 seconds. Negative K, nothing further. Just see a candy in the corner. Hindi ko makuha Hala, manasala. Hala, kaya mamasukol kaya. Mamatay na makusin. Kaya makalungsukol na. Mamatay ka, Ali. Hindi ko kaya. Patay ko, Ali. Kaya, di ako sakit. Bawa na lang ko kaya eh. Hoy, ayan ka, hoy. Ay, ako ka. Ako. I'm away. Oi. Ayaw nakamuha eh. Wala na kalamuhi. Wala. Ano? Oo. Wala na kamuha niyo. Kung makaya ka makayon. Kailangan na iko yung kakaki. Wala luloy. Kasama ka. Nakasama ka. Nakasama ka.